Rumagasa ang putik mula sa mga minahan sa Santa Cruz, Zambales matapos ang mga pagulan. Dahil dito, napinsala ang mga palayan at ilog sa 5 barangay ng nasabing bayan. Si Irish Dotilios may report. 5 barangay sa bayan ng Santa Cruz, Zambales ang apektado ng mga inanod na nickel silt matapos ang malalakas na pag-ulan sa lalawigan mula pa noong nakaraang buwan. Ayon sa chairman ng Concerned Citizens of Santa Cruz na si Dr. Benito Molino, apektado raw ang mga barangay ng Lomboy, Gisgis, Tubo-Tubo Norte, Tubo-Tubo Sur at San Fernando. Anya, natabunan naman ng 3 hanggang 4 na pulgadang nikiladong putik ang mga palayan ng mga magsasaka na malapit na sanang mag-ani. Nagbara na naman daw ang kanilang mga ilog dahil sa pag-agos ng mga nikel mula sa mga minahan sa itaas ng bundok. Well, ito pa rin yung mga putik na natirado na nakatambak sa kanilang mga sakahan. Kaya sila na mga problema kung paano ang kanilang gagawin. Pinayagan na naman kasi ng ating gobyerno habang sila nakaapila. Kasi ang permission ng mga ay kansilado na nung pagpanahon ni Kalihim Gina Lopez. Ngunit isang araw pa lamang daw ang nakakaraan mula ng patalsikin si Lopez sa DNR. Muling sumigla ang operasyon ng Benguet Nickel Mining Corporation, Zambales Diversified Nickel Corporation, Eramin Mineral Incorporated at LNL Archipelago Minerals Incorporated, ang 4 na mining firms sa kanilang bayan na ayon sa kanya nagmula pa sa ibang lalawigan. Ipukasan naman yung mga bundok, nagala naman yung mga bundok, kaya pag umuulan, yung mga putik galing sa mga bundok ay madaling maanod, no? At yan ay patuloy na sumasama sa tubig galing sa bundok sa mga sakahan. Sa tingin daw ng mga residente ng Santa Cruz, Zambales, patuloy ang pag-stockpile ng mga nasabing mining firms kaya umaagos pababa ang mga naipong nikiladong putik. Ay sabay-sabay na nag-ooperate ang lahat ng mga mining companies. Kahit wala silang hauling operation, patuloy ang kanilang pagkalkal, pagtapyas ng mga kabundukan upang makuha nila ang nickel deposit. Kinastigo din ni Molino ang mga opisyales ng mga apektadong barangay at pamahalaang bayan ng Santa Cruz dahil wala raw itong aksyon na ginagawa upang makatulong sa mga residenteng apektado ng nickel siltation. Ang dapat tumugon dyan, yung ating mga local na opisyalis sa barangay at sa bayan, no? Pero ang problema kasi dito, mula nung nagkaroon ng pagmimina sa Santa Cruz, Zambales, ang mga barangay official at ang mga opisyalis ng bayan ay wala namang ginawa yan kundi pagtakpan ang perwisyo ng mga pagmimina na kahit klarong-klaro na ang perwisyo ay galing sa mga kumpanya ng pagmimina, ang lagi na lang binabanggit ay climate change. Dagdag pa niya, tila magkapareho rin ang tugtuging sinasayawan ng Regional Office ng DNR-MGB sa mga opisyales ng bayan ng Santa Cruz. At ganyan din ang ginagawa ng MGB, ng DNR, na pinagtatakpan din, ginagawang malinis ang operasyon sa region. Walang silbi ang region. Sabi ko nga sa iyo, ang mga region ang tagalinis ng perwisyo ng mining companies. Binanatan din ni Molino si Pangulong Rodrigo Duterte. Hanggang salita lang siya, wala siyang aksyon. Kung anong sinasabi ng mga local officials, ganoon din ang ginagawa ng Pangulong Duterte. Kung seryoso daw ang Pangulo sa pagtulong sa pangangalaga ng kalikasan, dapat daw itong maglabas ng executive order na magbibigay ng moratorium sa mga minahan sa buong Pilipinas at executive order na nag-uutos sa paggawa ng bagong batas patungkol sa pagmimina. Sa ngayon, inilapit na ng Concerned Citizen of Santa Cruz ang issue sa pamahalaang panlalawigan ng Zambales at magkakaroon daw sila ng dialogo sa darating na Lunes. Ako si Irish Dotilios para sa Metro Central Luzon News.